Mahal, adad tuya kon. Mahal, nandito na ako. Agsukat kan tamangan kaditan. Magbihis ka na at kumain ka na dyan. Apay, nangan kan aya? Bakit? Kumain ka na ba? Haan mumot nga bitbit ta kaldero, alangan nga orayin ka pay. Hindi mo naman dalay ang kaldero, alangan namang hintayin pa kita. Kasjay aya, gimatang akpaymot ti paboritom. Ganun ba? Bumili pa naman ako ng paborito mo. Kanamdaytan nga agmaymaysa. Kainin mo na yan mag-isa. Umay kakit din. Amumot nga jak makakaan, no haanda ka kagiddan. Halika na. Alam mo namang hindi ako makakain pag di kita kasabay. Punamladay ta imbagak lang nga rodon nga nanganakon. Sabi mo lang yan sinabi ko na nga na kumain na ako. Apay kasta ka, at daan-an na yam aya. Bakit ganyan ka? May nararamdaman ka ba? Awan, ingka manganin ta maturog akon. Wala, kumain ka na at matutulog na ako. Haanak mangan ingga na madim nga ibaga no anya ti problemam. Hindi ako kakain hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung ano ang problema mo. Awan nga rod, makaturturog aklagaminen. Wala nga, inaantok na kasi ako. Agtungtung taman nga nasaya at mahal. Diyak kayat nga maturog ka nga adda ti panpanunutem. Ibagamon no anya ti problemam. Mag-usap nga tayo ng maayos mahal. Ayokong matutulog ka nang may iniisip. Sabihin mo na kung ano ang problema mo. Sino ay kasasaom nga babae tatay? Sino yung kausap mong babae kanina? Dinno, awan mati kinasaok nga babae tatay. Kan may sapay, kasanong nga nakita no addaman. Saan? Wala naman akong kinausap na babae kanina. At isa pa, paano mo nakita kung meron man? Nakita da ka, ijay naggatangam ti tinuno nga saka ti manok. Katungtong mo ay babae. Kasla kayo lang napaot nga agam ammon. Nakita kita dun sa pinagbilhan mo ng inihaw na paa ng manok. Kausap mo yung babae. Parang matagal na kayong magkakilala. Anyamot ni bakit kon aya. Impakat naman ng tiimon nan. Ay kaklasik ajay di high schoolak. Isudat ti agup upa di tabanger. Hala, ano ba naman itong asawa ko? Pinairal na naman ang selos niya. Yung kaklase ko nung high school yun. Sila ang nangungupahan dyan sa kabila. Agpaypayso? Apay nga rod tadim imbaga kanyak. No jak pay siguro nakita, awan ti balak mo nga ibaga. Totoo? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kung hindi ko pa siguro nakita, wala kang balak sabihin. Wen mahal, agpaypayso. No kayat mo, ipakaam-am mo ka kanyada no bigat. Total ket awan serep ko. Gantap no maikat day taimon mo. Oo mahal, totoo. Kung gusto mo,
Ipapakilala kita sa kanila bukas. Total, wala naman akong pasok. At para mawala yung selos mo. Kanyada, adda kadwa na aya? Sa kanila? May kasama ba siya? Adda, nilakay na. Ajay best friend ko idi ubingak pa'y tinaasawa na. Meron. Ang asawa niya. Yung best friend ko nung bata pa ako ang napangasawa niya. Kasjay aya? Sige nga rod tapno addamat ti magayem ko ditoy. Ganun ba? O sige, para meron naman akong maging kaibigan dito. Inta nga rod manganan tamabisina kon. Kan may sapay, amok nga madika pa'y nangan. Tara nang kumain at gutom na ako. At isa pa, alam kong hindi ka pa kumain. Sige mahal, bagkatin nak nga rod. Sige mahal, buhatin mo ako. Magnakalaangan mahal, tanasakit ato'y likod ko. Maglakad ka na lang mahal at masakit itong likod ko. Kitam man, adda siguro ti sabali nga bagbagkatamon. Kita mo na, meron ka na sigurong ibang binubuhat. Joke lang mahal. Amumot nga si kalaeng ti babae nga bagbagkatek. Ta si kalaeng ti babae nga ay ayatek kunay. Joke lang mahal. Alam mo namang ikaw lang ang babaeng binubuhat ko dahil ikaw lang ang babaeng minamahal ko ng sobra. Agyaman aklaunay ken ka mahal. Tauray pa'y mannangimonak ket haan ka agbalbaliw kanyak. Ay ayaten kamet launay lakay ko. Nagpapasalamat ako sa iyo ng sobra mahal dahil kahit na silosa ako, hindi ka nagbabago sa akin. Mahal na mahal din kita, asawa ko.